Welcome back sa aking challenge na 4 days, 7 ingredients cleansing and detox challenge. So, pangatlong araw. Pakita ko ngayon sa inyo paano ko pinaprepare yung mga gulay at prutas. So, nilinisan ko na ito kanina, hinugasan ko na. Papakita ko yung video sa inyo kung paano ko hinugasan. Iwain lang ng maninipis para magkasya din sa bibig ng juicer. Kasi sa mga slow juicer, maliit lang yung butas ng bibig nila. Kumpara doon sa ibang juicer, yung tulad yung Jack LaLanne, kasya yun, 10 ganitong kalaking mansanas. Uhulog mo lang yun doon sa buo. Kasyang kasya. Pero sa slow juicer kasi, maliit lang yung butas niya. So, kailangan hiwain na papasok na angkop doon sa butas niya. So, pangatlong araw ko na, kung hindi nyo nakita yung mga previous video ko, nandyan sa baba. Lalagyan ko ng link. Pwede nyo i-check. Medyo luma na yung nakuha kong carrots. Lasa ko ulit. Pwede pa naman itong carrots na ito kahit ganito. Tananggal ko lang yung mga malalambot na parts para ma-juice ko pa din. Carrots. Butas-butas na. Pwede pa yan. So, ginger. Luya. Kaya lang ng maliit yan. Kasya na ito. Then, ito. Chinese cabbage. Buhain lang ng sa gitna, manipis para magkasya ng maigid sa butas. Ganun pa rin yung ingredients ko. Sila pa din. Kasi good for 4 days to. Para walang masayang. Kasi pag nag-ipon ko ng maraming gulay at prutas yan, tulad ng carrots, madaling masira ang gulay at prutas. Ito, babalitan lang itong orange. Rekta na ito sa juicer. Papansin nyo ba yung suot ng t-shirt? I love Saipan. Nagtrabaho kasi ako dati sa Saipan. Napakaliit na isla lang nito, territory siya ng US. Malapit sa Guam. Kasi mas pamilya tayo sa Guam, maraming mga artista nagpupunta sa Guam para mga mag-show, ganyan. Saipan minsan dumadalaw din sila, pero bihira. Kasi konti lang naman ang tao. Napakaliit na isla lang nito. Saipan. Sorry. Yan pa rin. Yung pag-assemble na doon sa unang video ko. Ay, pangalawang video, makikita nyo kung paano yung step by step. So, mabilis lang, kita nyo naman. Wala pang 1 minuto, buo na siya. Watch it. Ganun kabilis assembly itong juicer na to. At napakadali lang din itong linisin. O baka bukas, isama ko naman sa aking final 4th day ng aking juice challenge. So, i-review natin ulit. Apple, cucumber, carrots, cabbage, orange, ginger, Chinese cabbage. I love Saipan. Isa na ako sa pag-juice. Gusto ko na itong carrots. Diretso ko na ito. Ganda ng tunog ng pagkaka-juice. Talagang pigang-piga. Yan ang kaibahan talaga sa slow juicer. Hindi naman sponsor tong video ko, kaya pero pinapromote ko na rin itong Bauman juicer. Sa SNR lang ito nabibili. Tapos pinanong ko na rin yung customer service nila. Dito lang din sa may Imus Cavite, malapit. Meron sila. So kung magka-problema man kayo, customer service talaga importante sa mga devices. Tulong lang. Press mo lang konti. Yung mga nutrients nito, sa una kong video, pinaliwanag ko na yan. Pwede niyong balikan.
ko lang talaga mag-cleansing dahil napapakain ako ng sobrang matatamis, mga chocolate, mga chichirya. So ngayon, umiwas ako. 4 days kong iniwasan yun. It's time to reboot the system. Full of antioxidants. Marami kayong nararamdaman sa katawan at medyo tumatanda na at nung kabataan nyo hindi kayo nagugulay, hindi kayo nagpuprutas, pwede pa yung habulin. Mag-cleansing lang kayo mga once a month, good na yan sa katawan, maganda yan. Yan. Kaya isang buong orange pinasa ko, direkta na yan. Next time, puro apple. Papakita ko sa inyo kung puro apple juice, puro carrots, kung gaano kadami na po-produce kapag sa ginamit natin yung isang buong mga ganun. Tayo ko na lang maubos ng gusto to, mapiga ng gusto. Reverse. Tapos na ang juicing. Full of nutrients and vitamins. Nabalik tayo sa aking channel. Sakto pa rin, gano'n pa rin, masarap talaga. Pwede nyo palitan yung mga green leafy vegetables ng kale, ng lettuce, ng broccoli. Yan, pwede nyo gawing juicing din yan, isama sa juicing. Kasi mag-anak kayo yung mga yan. Yan, cabbage, Chinese cabbage, yan. Celery, yan. Wala kasi akong nakitang celery, so ito muna yung ginamit kong recipe. At sana may maengganyo kayo na mag-juicing din. Mag-invest kayo sa isang juicer. Ito, sigurado maganda. Kasi matagal-tagal na sa akin to, 9 months na. At lagi ko siya nagagamit. Hindi at para sa tiyan natin, lalo na pag puro chichirya, puro fast food, yan, nagmumukbang pa, kain ng kung ano, ito ang kailangan natin. Para ma-enjoy pa rin natin yung pagkain ng mga masarap na pagkain. Maganda naman kasi yung pagkain, paminsan-minsan lang. Tandaan ang pagkain pa rin ng mga natural foods, yun ang the best para sa katawan. Hindi yung mga nakadilata, mga naka-fast food na puro prito, concentrated sa calories yung mga yan, lalo na mantika, concentrated calorie ang oils, saturated and unsaturated. Sabihin sa saturated ay yung mga namumuong fats. Yan, marami rin pala akong saipan na videos. Check mo yung link, ilalagay ko rin dyan sa baba ng comment box para makita nyo yung ganda ng saipan. Para ano kasi yung saipan, isang isla lang yun, maliit lang, tapos mga drone shots yung ginawa ko doon, kaya check yung magugustuhan nyo. Marami na rin nanonood ng video ko na yun kasi puro drone shots yung ginamit ko sa garapan, sa saipan, yan. Well, hindi na kami makakabalik dun sa saipan sa trabaho dahil mahirap kasi kumuha ng visa doon. So, may yearly ang visa sa saipan ay nire-renew. Yan yung tinatawag na contract worker saipan visa, CW1 ang tawag. So every year yon nire-renew. Tapos every year babawas sila ng binibigyan ng visa kasi balak nilang tanggalin lahat ng contract worker sa saipan.
Kasi nabagyo kami last year. Meron din akong video na bagyo ng Saipan. Nandun sa aking mga... Yan, ilalagay ko sa link sa baba para makita niyo yung Super Typhoon U2 Category 5. Grabe yun. Doon lang ako naka-experience ng ganong klaseng bagyo. Nagliliparan yung mga yero, mga sasakyan tumaob, mga poste nagbagsakan. Yan. Almost 2 months kaming walang kuryente nun. Tapos nung nagsara yung company namin, humina, nilay off kami. Kaya hindi na kami nakabalik. Kaya ito, nag-YouTube na lang muna ako. Yan, nandun din, pinakita ko sa inyo yung sinalihan kong contest sa aking pangalawang juicing challenge. Tapos in the future, gagawin ko na yung kwento ko para i-share sa inyo kung paano ako nanalo ng Biggest Loser Challenge, Fat Loss Challenge. Nang hindi ako nag-enroll sa gym, hindi ako nag-diet, hindi ko pinilit kumain ng kung ano-ano pagkain, basta kinain ko lang yung plant-based diet. Ang ginawa ko lang nun ay tumatakbo, yan. Tapos calisthenics, tsaka skipping rope. Yun lang ginawa ko para sa aking workouts. Then yung sa pagkain ng puro gulay. Nagawa ko yung pagkain ng gulay simula August hanggang March. August 2017 to March of 2018. Nakita nyo, naging vegan ako nun. Whole food, plant-based. Huwag kalimutan mag-subscribe na kayo sa channel ko para sa susunod na upload ko, updated kayo. Click nyo yung post notification, click nyo all para lahat ng ipopost yung video makikita ninyo. Tuturuan ko kayo ng wellness, mga workout, mga iba't ibang klase ng pagkain ng pampapayat. Yan. Ayos. See you again tomorrow for my last day of the 4-day challenge. Salamat sa panonood.